Good day, kids! Tayo ay nasa part 5 na ng ating Patterns in Algebra topic. At ang pag-aaralan natin ngayong linggo ay tungkol sa linear equation and inequalities in one variable. Pero bago tayo mag-proceed sa ating topic, tayo muna ay mag-review. Sa part 1 ng ating Patterns in Algebra, napag-aralan natin kung paano mag-translate ng verbal phrases into mathematical phrases at kung paano makakabuo ng algebraic expression. Tandaan na ang algebraic expression ay binubuo ng constants and variables at ng mga mathematical symbols. At ang mga topics na to ay magiging kagamit-gamit para sa ating topic ngayong linggo. Ano nga ba ang mga goals natin for this week's topic? Number 1, differentiates between algebraic expressions and equations. 2, translates English sentences to mathematical sentences and vice versa. And number 3, illustrates linear equation and inequality in one variable. Ang discussion natin ngayong linggo ay magiging kakaiba kumpara sa mga nakaraang linggong topics. Bakit? Dahil habang tayo ay nagle-lesson, tayo ay maglalaro ng algebra, fact, or bluff. Handa na ba kayo? Ano ba ang mechanics ng ating laro? Ako ay magbibigay ng mga statements at huhulaan ninyo kung ang mga statements na ito ba ay fact o totoo o kung ito ba ay bluff o mali. Bago ako magbigay ng mga statements, ang nais ko muna ay kumuha kayo ng inyong mga ballpen at papel at isulat ang mga mahahalagang information na mapupulot ninyo sa ating mga aralin. Simulan na natin! Statement 1. Mathematical phrase expresses complete thought. Is it fact or bluff? Ano ang inyong sagot, kids? Ang tamang sagot ay bluff. Ano ang fact dito? The fact is, mathematical phrase expresses incomplete thought. Only mathematical sentences gives complete ideas or thought. Sa madaling salita, kapag phrase ang pinag-uusapan natin, hindi buo ang idea nito. At kapag sentences ang pinag-uusapan natin, ito ay nagbibigay ng buo o kompletong mga ideas. Statement 2. Mathematical sentences use relational symbols. Is it a fact or a bluff? Ano ang inyong mga sagot, kids? Magaling! Ang tamang sagot dito ay fact. Laging tatandaan na ang mathematical sentences ay gumagamit ng relational symbols tulad ng equal, less than, greater than, less than or equal to, and greater than or equal to. Statement 3. Equation shows two equal expressions. Fact or bluff? Ano ang inyong sagot, mga kids? Tama! Ang sagot sa statement 3 ay fact. Equation shows two equal expressions and it uses equal sign. Tandaan, ang equation ay gumagamit ng equal sign. Example, 8 plus 2 equals 10. Statement 4. Tries a number plus 5 equals 20 is an example of linear equation in one variable. Is it a fact or a bluff? Ano ang sagot ninyo? Magaling! Ito ay fact. Punta tayo sa statement number 5.
Equation is always true or correct. Is it a fact or a bluff? Isiping maigi. Ano ang inyong sagot sa statement 5? Magaling. Ito ay bluff. Bakit siya bluff or mali? Dahil ang katotohanan ay maaaring maging true or false ang equation. Depende ito sa ibibigay nating value sa variable. Para mas maintindihan ninyo, ito ang example ng true equation. 8 plus 2 equals 10 is a true equation. Bakit siya naging true equation? Dahil kapag inad naman talaga natin si 8 at 2, 10 ang ating magiging sagot. Ito naman ang example ng equation na maaaring maging true or false. Twice a number plus 5 equals 15. Maaari itong maging true or false, depende sa ibibigay nating value kay variable x. Ito ay magiging true kung ang variable x ay bibigyan natin ng value of 5. Paano mangyari ito? Balikan natin ang ating topic sa evaluation of algebraic expression. Kailangan nating bigyan o i-substitute ang value ng variable upang mabigyan natin ng sagot ang ating mga expressions. I-substitute natin si 5 sa value ni x. 2 times 5 is equal to 10. And 10 plus 5 is equal to 15. Ito ay true dahil ang 10 plus 5 ay equal naman talaga kay 15. Paano naman magiging false ang twice a number plus 5 equals 15? Bigyan natin ng value si variable x na 6. And let's evaluate the expression. 2 times 6 is equal to 12. And 12 plus 5 is equal to 17. Alam naman natin na ang 17 ay kailanman hindi magiging equal kay 15. Kaya ang equation na to ay false. Punta tayo sa statement 6. Inequality uses equal sign. Is it a fact or bluff? Ano ang inyong sagot, mga kids? Mahusay. Inequality uses equal sign is a bluff. The fact is, inequality uses less than, greater than, less than or equal to, and greater than or equal to symbols. Tandaan na ang equation ang gumagamit ng equal sign. At ang inequality ay gumagamit ng mga symbols na less than, greater than, less than or equal to, and greater than or equal to. Statement 7. Inequality shows two unequal quantities. Is it a fact or a bluff? Isiping maigi. Ano ang inyong sagot? Tama. Ito ay fact. Inequalities are two quantities that can be greater or lesser than the other. Sa madaling salita, ito ay may dalawang quantity na pinagkukumpara at ang mga quantities na to ay maaaring mas malaki o mas maliit sa isa't isa. Example, 5 is greater than 1. Statement 8. Inequality can be true or false. Is it a fact or bluff? Tama. This statement is a fact. Tandaan na kagaya ng equation, ang inequality din ay pwedeng maging true or false. Tignan natin ang mga example na ito. 5 greater than 1 is a true inequality. Bakit siya naging true? Dahil ang 5 ay mas malaki naman talaga kay 1.
Punta tayo sa susunod na example. Twice a number plus 1 less than 10 can be either true or false. Bakit maaaring true or false? Dahil ang ating sagot ay didepende sa value na ibibigay natin sa ating variable. Example, ang ating inequality ay magiging true kung ang ibibigay nating value kay variable x ay 3. Paano ito nangyari? Tayo muli ay mag-i-evaluate. Palitan natin ng value of 3 ang ating variable x. 2 times 3 plus 1 is less than 10. 2 times 3 is 6 plus 1 is 7. And 7 is less than 10. Kaya ito naging true statement. Bigyan naman natin ng value si variable x na 5. And let's evaluate. 2 times 5 is equal to 10. And 10 plus 1 is 11. And 11 less than 10 is a false statement. Dahil ang 11 ay mas malaki kay 10. Statement 9. If x is equal to 3, twice a number plus 5 is greater than 20 is a true statement. Is it a fact or a bluff? Ano ang inyong sagot, mga kids? Magaling! Ito ay bluff. Bakit ito naging bluff? Dahil ang fact ay twice a number plus 5 is greater than 20 is a false statement if x is 3. Ito ang ating solution para mapatunayan natin na false ang statement. Let's substitute the variable x with 3. 3 times 3 is equal to 9, and 9 plus 5 is equal to 14. 14 greater than 20 is a false statement. And statement number 10. We need to translate word problem correctly to solve equation or inequality. Is it a fact or a bluff? Isiping maigi ang inyong sagot, kids. Magaling! Ito ay fact. Kailangan naman talaga nating i-translate ng maayos ang ating mga worded problems upang tayo ay makapag-solve ng ating equation or inequality. Ang clue dito ay, kailangan ninyong intindihin lahat ng mga worded problems bago kayo magsulat o magsagot ng ating equation or inequalities. Upang mas maunawaan ninyo ang ating topic sa linear equation and inequalities, tayo ay mag-aral ng ilang mga examples tungkol dito. Sa ating mga examples, tayo ay mayroong mga worded problems na kailangan nating i-translate into linear equation or inequalities. Handa na ba kayo? The sum of 3 consecutive integer is 57. Ano ba ang consecutive? Consecutive means that the next number must be greater than 1 than the previous number. Ano ang ating magiging sagot dito? If x represent the first number, ang ating second number will be x plus 1, at ang ating third number is x plus 2. Bakit naging x plus 1 ang ating pangalawang number? Ito ay dahil kailangan mas malaki ng isa ang ating second number sa ating first number. Kaya gumamit tayo ng plus 1. At ang third number naman ay dapat mas mataas ng isa compare sa ating second number. Kaya gumamit tayo ng plus 2. By using x, x plus 1, and x plus 2, our equation will be x plus x plus 1 plus x plus 2 is equal to 57. Next,
Angel's age is twice the age of Gideon 5 years ago. The sum of their ages now is 35. Gumamit tayo ng tabular form para ipakita ang mga ages ni Angel and ni Gideon. Ang sabi sa ating example, ang edad daw ni Angel ay higit ng 2 beses sa edad ni Gideon 5 years ago. At ang total o kabuuan ng kanilang ages ngayon ay 35 years old. Ano kayang pwede nating gamiting equation dito? Gumamit tayo ng table para mas madali nating maintindihan ang ating mabubuong equation. Gumamit tayo ng variable x para sa edad ni Gideon ngayong taon. At x minus 5 para sa kanyang edad 5 years ago. Bakit x minus 5? Minus 5 dahil ipinakita natin dito na ito ay 5 years ago o 5 taon na ang nakalipas. Gamit ang edad ni Gideon 5 years ago, i-multiply natin ito sa 2 para sa age ni Angel ngayong taon. And let's distribute. 2 times x is 2x and 2 times negative 5 is negative 10. Kaya ang magiging expression natin sa age ni Angel ngayong taon ay 2x minus 10. At ang age today ang gagamitin natin upang makabuo tayo ng ating equation. At ang ating naging equation ay x plus 2x minus 10 equals 35. Next example, the difference between 6 times the number and 8 is greater than 15. At dahil gumamit na tayo ng salitang greater, ibig sabihin, ang ating expression ay magiging inequality. Let x be the number. 6 times the number will be 6 times x. And 6 times the number and 8 is 6x minus 8. And based sa ating worded problem, ang ating inequality ay 6x minus 8 is greater than 15. And for our last example, Elise's score in 3 of the 4 quizzes in math are 80, 78, and 90. What score must she get to have an average of at least 85? Para makuha natin ang average ni Elise sa kanyang quiz, we need to add all her 4 scores divided by 4. Bakit divided by 4? Dahil 4 lang naman ang kanyang quiz, na kailangan nating kuhaan ng average. Let x be the 4th quiz, o gamitin natin si variable x para i-represent ang 4th quiz. At least means greater than or equal to. Sa topic na inequality, kapag kayo ay nakabasa ng at least sa worded problem, ibig sabihin, kailangan yung gumamit ng symbol na greater than or equal to. At gamit ang ating 3 scores at variable x, ang ating average inequality sa score ni Elise ay 80 plus 78 plus 90 plus x divided by 4 is greater than or equal to 85. Tandaan ang mga salitang ito at ang kanilang mga symbols. At least means greater than or equal to. At most means less than or equal to. Not less means greater than or equal to. And not more means less than or equal to. Ngayon ay nadagdagan ng inyong kaalaman sa pagta-translate ng ating mga worded problems into mathematical sentences as inequality and as equation. At bilang pagbabalik-aral,
Tandaan natin ang mga sumusunod. Equation uses equal sign, while inequality uses less than, greater than, less than or equal to, and greater than or equal to symbols. Equation shows two equal expressions, and it can be either true or false, depending on the value of the variable. Inequality shows two unequal quantities, and it can be either true or false, depending on the value of the variable. And translating worded problem properly helps us to solve equation or inequality. Ngayon naman, subukin natin ang inyong mga natutunan. Let's try. Translate these verbal sentences to math sentences and use M to represent a number. Twice a number is 54. Ano ang inyong sagot? Magaling! Ito ay 2 times M is equal to 54. The sum of a number and 5 is 12. Isiping maigi. Magaling. M plus 5 is equal to 12. Translate these verbal sentences to equation. Use A to represent a number. The sum of two consecutive integers is 29. Ano kaya ang ating magiging equation dito? Good job! A plus 1 is equal to 29. 5 times a number added to 10 is 40. Mahusay! Ito ay 5a plus 10 equals 40. Now let's translate these verbal sentences to inequality. Use C to represent a number. The movie ticket is not less than 300. Ano kaya ang ating magiging inequality para sa worded problem na ito? Very good. C is greater than or equal to 300. Bakit greater than or equal to? Dahil tayo ay gumamit ng salitang not less than. Thrice a number is at most 50. Ano ang ating magiging inequality? Magaling! 3c is less than or equal to 50. Bakit less than or equal to? Dahil tayo ay gumamit ng salitang at most. Ngayon, upang mas masubok pa ang inyong kaalaman para sa ating topic ngayong linggo, kayo ay magsasagot ng inyong practice exercise. Isulat ang inyong mga sagot sa inyong mga kwaderno at mamaya, tsatsikan natin ito. Handa na ba kayo? Draw a diamond if the sentence is equality and triangle if inequality. Number 1. Thrice the sum of a number and 6 is 50. I-drawing na ang inyong sagot. 2. The sum of 3 consecutive integers is not more than 30. Ito ba ay diamond o triangle? Next, Angela's height is twice as her sister's height. The sum of their height is at most 450 centimeter. Ito ba ay diamond o triangle? Next, 75 is the result of 10 less than the product of a number and 15. Isulat ang inyong sagot. And 6 times a number and 10
is not less than 60. Ngayon, tayo ay mag-check ng inyong mga sagot. Ang hinihiling ko lang ay maging honest ang bawat isa. Handa na ba kayo? Number 1 is diamond. Number 2, triangle. Number 3, triangle. Number 4, diamond. And number 5, triangle. Kamusta ang inyong mga scores? Matataas ba? Magaling! Ako ay natutuwa dahil pinakita ninyo na marami kayong natutunan para sa topic ngayong linggo. Huwag ninyong kakalimutan ang topic ngayon dahil ito ay magagamit ninyo sa ating susunod na topic. Maraming salamat sa inyong pakikinig at huwag kakalimutan, the only way to learn mathematics is do the mathematics. Thank you and see you on the next week's video.